na akong kape. Salamat po. Sige tayo boy, pasabi nga sa mga tropa. Alam niya. Huwag muna magpakakalan. Alam niya. Ha? Alam niya. Ate, huwag masusi. Saan yung training ko sa ERT? Kidding sa IRC. ERT. Yung training ng Red Cross today? Hindi ko nga alam kung sinong nagano eh. Nandiyan si Ang Ma'am Hang. security ang siguro mo lang. Ano ba yan? Excuse mo na. Sa 8 pa lang, sa 8.